yang ditabir mo isuna, tiada hanya na yung tituntunan. Damo ada di sao ada sunah kinyusuray paiti pinaswada di langit yang dagang uray amin nga makita dahil biyak hindi kay ko'y sao kay ko'y biyak at sila pinaparswa imay sunah kadagit ipukwana hindi naman nailas sinisunah sunay tati mga walisao di mamating tinagan na mahandaan dating natindagan ang balingan di kangangatwan ni Jesus ni sao ang pamati ka kumaking panan awat hindi tabir mo isuna yahan ka na yung tituntunan ni Jesus pisao ang pamati ka kumaking panan awat hindi tabir mo isuna yahan na yung tituntunan